Welcome back again sa aking Liz Tech Channel. So, we're back again for another video and excited ako ngayon kasi isa na namang affordable smartphone ang ating i-unbox na review na for sure magugustuhan nyo. Actually, nagbigay na ako ng mga teaser about this product sa aking social media. So, sa mga naka-follow sa social media, ayan. For sure, may idea na kayo about this phone. So, yes guys, I'm so excited to share you this. Ang experience ko, ang testing ko nitong panibagong Infinix phone, which is the Infinix Zero X Pro. So, what's interesting ba about this? Kasi etong phone na to guys, may hanip na specification to. Para siyang flagship-like yung specification niya. Yung camera pa nito guys, pang lavan rin. Kasi meron siyang 108 ultra-resolution camera. Kaya naman wag na nating patagalin pa ka, Techies, is i-unbox at i-review na natin ito. Ayan na guys, andito na nga ang Infinix Zero X Pro. Kung makita nyo pa ganito yung kanyang box and color black na may mga accent na white and green. Ayan, so yung variant na meron tayo is 128 gig and 8 gig of RAM. Ayan, kung makita nyo, napaka-solid ng kanyang packaging. So very safe talaga yung phone. So ayan, tingnan na natin guys, buksan na natin siya agad-agad. So here, as we open the box, nandito na agad yung unit, bubungad agad siya. Then, eto yung kanyang mini box. Sa mini box niya guys, nandito nakalagay ang pin ejector. May warranty tayo and meron tayo parang dollar cartoon. Ayan, 1X gold. And we have here the black na casing. Ayan, may free jelly case tayo guys. So far, wala namang ibang laman ng ating mini boxes. Go on directly sa loob ng box. So here we have the 45-watt charger. Ayan po yung itsura ng kanyang Infinix charger. And we have the USB Type-C cable. So, ayun, let's go on na directly sa unit, guys. By the way, yung color na meron ako is Nebula Black. And may mga other colors din sila. Like the Starry Silver and the Tuscany Brown. Ayan, so eto na siya, guys. Tanggalin na natin. And eto na ang unit. Eto na yung likod, guys. There you go. Eto talaga isa sa pinaka nagustuhan ko sa kanya first time na nakita ko to guys. Napawaw talaga ako sa kanyang design. Napaka-unique and I like it. Kung makikita nyo, flat yung kanyang likod guys. Naka-protrude naman itong camera niya. Kung mapapansin nyo guys, meron nga siyang parang outer space, no, yung likod niya. Kasi it is designed and inspired by the toughest element in outer space. Ang ganda ng kanyang finish sa likod. And kahit may mga fingerprints mo, hindi siya ganun talaga ka-obvious, no, dahil nga sa kanyang design. And yeah, very comfy siya sa kamay guys. Kung mapapansin nyo, napaka lang din, lightweight lang din yung unit. In fact, 7.8mm lang po siya and ang gaan-gaan lang din niya. Nasa mga 193 grams lang po siya. Yung frame niya guys is maganda rin. Ayan, glossy yung frame niya. Sa right side, makita nyo yung power button and volume rockers. And sa left side is yung tray. Pwede ka rin makalagay ng memory card. Then sa lower part niya, meron tayong speakers. Ayan, USB Type-C port and the 3.5mm audio jack. So, ayun na guys, nakita nyo na finally ang design ng Infinix Zero X Pro. Anong masasabi nyo sa kanyang design? Kasi for me, sobrang napahanga ako sa disenyo nila ngayon. Very unique talaga and I like it. So, now guys, puntahan na natin yung kanyang specification. Kung ano ba yung kayang i-offer ng phone na to sa atin. As we open the screen, eto na yung isa sa pinakamaganda rin sa phone na to guys. Kasi kung mapapansin nyo dyan, ayan, malaki rin yung kanyang screen display. Meron po siyang 6.67 AMOLED na po yung kanyang screen display. Yes, you heard it right. AMOLED plus 120Hz refresh rate na may super fluid display. Mapapansin nyo, very smooth lang po yung kanyang screen.
And ayan, drawer din po siya guys. Kung mapapansin nyo, ayun yung mga apps niya, mga pre-installed apps. Not only that, kasi meron po siyang 240 Hz din na touch sampling rate. Itong mga klaseng display na to guys, makakatulong to lalo na kapag naglalaro ka. Mas maganda yung paglalaro. Very smooth. Ipapakita ko nun sa inyo mamaya yung gaming test natin. So, ayan. And 700 nits din po yung kaya ng phone na to. So, kahit nasa labas, makikita nyo pa rin yung display niya na klaro-klaro. 80% less blue light din siya guys. So, it is safe din sa ating mga mata, no? Kasi, diba, yung mga gadgets ngayon minsan nakakasira na sa mata. So, good thing about this Infinix Zero X Pro, meron siyang TUV Rainland Blue Light Certification. So, legit na safe siya sa ating mga mata. Yung fingerprint scanner niya guys is under display na rin and may face unlock din siya. And sa OS naman niya is XOS 7.6 na rin. So, malakasan na rin yung kanyang operating system para mas maging easy at mas maging malinis tingnan yung phone. Sa pansin nyo, yung napakaganda rin pala ng display ng phone na to. Now, let's go on sa kanyang system, sa processor, kung maganda rin ba. So, here, etong si Infinix Zero X Pro po is powered po siya ng MediaTek Helio G95. And that is also a boost intelligent dual chip. Kapag ganyan yung level na is, usually yung capabilities niya guys is higher level na rin. Meron din siyang 2 powerful Cortex A76 processor that clock up to 2.05 GHz plus 6 Cortex A55 efficiency-focused processors. Atong mga minention ko sa inyong supporting sa kanyang system or processor guys, nakatulong to para magkaroon ka ng incredible and lag-free gaming experience. Para sa akin, napaka-generous na ng Infinix. Ibinigay nila lahat dito sa phone na ito. So, how much more kung malaman nyo pa yung performance. By the way guys, sa battery nga pala ito, meron po siyang 4,500 mAh battery capacity. Supported din siya ng 45-watt flash charge. So, basically, mabilis din po yung kanyang charging experience. And now guys, before we go on sa testing, yung camera nito, as what I have said a while ago, yung camera niya guys is honeyprint. Feeling ko isa to sa selling factor niya or selling point niya kasi meron po siyang 108 MP ultra resolution camera. And itong camera niya guys, marami din siyang features nito. Meron siyang Galileo algorithm engine. It takes users step closer to seeing the moon up close. Sa mahilig mag moonshots or mga mahilig magkumuha ng mga pictures sa ating moon. Ayan. So, mayroon siyang ganong mga features, guys. So, pwede nyo ma-enjoy sa kanyang camera. Kaya din yung 60 times super zoom. Ayan, makita nyo naman yung mga sample shots kasi gagawa ako ng separate video about the camera features of this. So, itatry natin yung camera performance ito. So, ayun. Yung supporting camera niya po, guys, is 8 megapixel. That is 5 times optical zoom na periscope moonshot lens din. And yung third naman niya, guys, is 8 MP din na ultra-wide and macro. Front cam naman ni Infinix Zero X Pro is 16 MP din. And meron din siyang dual flashlights. So, yun na guys. Nalaman nyo na itong mga primary specification ni Infinix Zero X Pro. Now, let's go on sa testing. So, ayun na nga, tinesta namin siya first sa kanyang charging. Kasi, di ba, meron nga siyang 4,500 mAh battery na supported ng 45 watt. Chinarge namin siya kahit for 30 minutes lang, guys. And makikita nyo dyan agad-agad yung improvement na from 3% na kanyang battery life is naging 69% agad-agad siya. So, napakabilis nga ng kanyang charging. So, imagine that sa 30 minutes niya, 66% agad siya. So, hindi pa siya as in totally lagpas ng 1 hour, mag-fully charge na yung phone na to. So, ganun siya kabilis sa charge. So, walang problema sa charging, sa draining tayo, guys. So, there, makikita nyo ginamit namin siya. From 100% na kanyang battery life, naglaro kami for like 1 hour and mabigat na setting na yon. And ayun, makikita nyo, hindi na bad itong kanyang battery consumption performance kasi nga naman mabigat na gaming app na rin and mabigat na setting plus yung display pa niya. So, considerable naman ganito talaga yung kinukuha kapag gano'n na level yung setting or resolution ng phone. Pero yan, impressive pa rin naman itong kanyang draining performance. So, sa heating tayo or sa kanyang temperature. So, there sa temperature naman, ayan, makita nyo, tinest namin siya from 28
degree nung hindi pa siya ginamit. Laro kami na for 1 hour and yung itinaas niya guys is 38 degrees. So, nag-add po siya ng mga 10 degrees nung paglalaro namin. And sa temperature guys, inaamin ko, meron talagang mga warm feeling na ma-feel sa likod kapag maglalaro ka. Dahil din yon again, sa kanyang resolution, sa kanyang setting. So, case-to-case basis pa rin naman siya. So, tapos na tayo sa 3 testings natin. Now, let's go on naman guys sa camera. Okay na guys, so pakita ko sa inyo yung front camera performance ni Infinix Zero X Pro. And makikita nyo dyan guys, napakaganda din ng front camera ni Infinix Zero X Pro. Ayan, napakalinaw and saktong-sakto lang din atong kanyang quality. Hindi siya overly saturated. Hindi din po siya ganun talaga ka-over din yung kanyang exposure. At kung mapapansin nyo, yung sharp details niya ay saktong-sakto lang din. So, bagay na bagay siya sa mga mahilig mag-selfie. Kasi decent po yung camera niya. And marami siyang mga features dun guys na pwede nyong ma-apply at ma-enjoy. Like itong portrait beauty niya. Meron din siyang mga filters. And may wide selfie din po siya. So, ayun yung front cam niya guys. Ito naman yung kanyang rear cam. Makita nyo dyan kung gaano din kaganda itong kanyang rear cam guys. In fairness, kahit low light guys, napakalinaw ng kanyang camera. Ayan, dahil yan sa kanyang super night mode din. Ay, isa pa sa nagustuhan ko dito guys is yung portrait din niya is napakalinis din. Vibrant din yung kuha niya outdoor. And yung video niya guys, maganda dito is meron po siyang hybrid image stabilization. Combination na po yun ng OIS and EIS. Mas pinaganda na yung video stabilization nito. O kung mahilig kayong mag-vlog outdoor at wala kayong mamahaling camera, you can use Infinix Zero X Pro for vlogging kasi ang ganda rin ng stability ng kanyang video. Perfect din itong gamitin guys for Instagrammable shots. Sa mahilig mag-post mga pictures social media, ayan, ideal din po yung camera ni Infinix Zero X Pro. Actually, ang dami ko pang explore sa kanya. Lalo na itong super moon mode niya. Sayang lang is wala kaming moon kaya hindi ko siya na-test. Anyway, sa camera feature video ko, with this phone, itatry kong kumuha ng litrato na may moon talaga. Ayun guys, nakita nyo na yung aking camera testing nitong Infinix Zero X Pro. Ano masabi nyo sa camera feature niya or camera performance niya? Comment nyo rin below. And now, let's go on na guys sa gaming. Sa gaming nito guys, napaka-impressive kasi sa Mobile Legend, imagine high frame rate and ultra setting na po yung kaya ni Infinix Zero X Pro. Talaga namang hindi din sila nagpapatalo din sa gaming. And mapapansin nyo dyan, very playable po siya. At napakaganda nga po ng kanyang quality kasi nga ultra setting na plus etong AMOLED pa niyan display kung saan mas nagiging matingkad. And not only that, very smooth and responsive din yung screen. That's because of its 240Hz na touch sampling rate. Plus, ito pang 120Hz na refresh rate. So, kaya naman all-in, napaka-smooth nito sa gaming, guys. Napakaganda kasi halos full screen na siya. And malaki talaga yung screen display niya. So, mag-e-enjoy ka nito. And pati sa COD guys, mapapansin nyo dyan na very high setting din siya. And maximum frame rate. And to be honest, napaka-smooth siyang paglaruan din sa COD guys. Very playable, no lags, no frame drops. So, ayan na guys, for us, hindi kami na-expect na ganoon din ka-power pala yung performance sa gaming at sa mabigat na gaming app din guys. So, ayan na. Tapos na natin tinest si Infinix Zero X Pro. Now, I know some of you are very curious about its price. Maybe you guys are thinking na siguro yung price niyan is 20,000. Siguro, mga 18,000 ganun. But, abangan nyo yan guys sa kanilang Facebook page, website, kasi i-announce nila yan. So, ayun lang guys. Ayan, natapos na nating tinest. Ito si Infinix Zero X Pro, all-in, almost perfect phone for me. Siguro may isang bagay lang akong napansin sa kanya, yun nga yung temperature lang niya. So again, case-to-case basis naman yun. Depende pa rin yan sa temperature or sa environment while naglalaro kayo or gumagamit kayo ito. But the rest of it guys, very nice ang phone na to. Ayan. So, masabi kong isa siyang beast ngayon sa 2021 na na-release ng Infinix kasi panglaban at pangmalakasan talaga yung kanyang specifications. So, masabi kong good job Infinix for creating this affordable phone na talagang all-in. Yung mga hinahanap ng tao is nandito na lahat. Ayun, that's it for our review today. I hope na nagustuhan nyo guys. I-comment nyo below kung ano yung mga nagustuhan nyo sa kanya.
sa comment section. And don't forget, of course, to like, share this video to your friends, and subscribe na rin to my YouTube channel. So, sa mga gusto mag-purchase, bibigay ko yung link sa description box. That's it, guys. See you again sa my next video, and bye! Abangan nyo again yung camera feature video ko nito soon dito sa channel ko.